Yay! Ang ating patola. Ayan na siya. Nagkaroon na siya ng baging. Uy, bakit mo sinakal yung ating kamatis? Hindi siya kasali. Teka, tingnan natin kung maaalis ko. Yan, siguro later. Alisin ko, nagkamali ka. Hindi siya trellis. Halaman siya. So guys, may susunduin tayo. Yung ating grapevine. Ayan na siya. Also guys, magta-transfer tayo ng soil dito for a permanent resident or permanent pot para sa ating grape tree. Woohoo! And magtatanim din tayong tanglad. Thank you to my dear friend Grace. Sa kanya galing yung ating grape tree. So, itatabi natin dito sa ating squash. Dito sa trellis natin na to, pagagapangin papunta dun sa harap. Ayan. So, we'll be busy today. So, dahil outdoor plant naman itong ating grape na to, transfer na lang natin siya dito sa bucket na to. So, save natin itong container para dun sa may garahe. Ayan, nilagyan muna natin ng compost or scrap vegetables, saka ng banana and egg. Tapos lalagyan natin ng soil. And lalagyan din natin siya ng organic fertilizer. Yan. May ugat na siya eh. So, etong ating grapevine, lalagyan na natin siya ng guide para dito sa trellis na to. Gumamit tayo ng ganito para hindi lang mahulog yung ating vine. Yan. So, pakita ko lang sa inyo. Nag-guide tayo dito. Diyan. Yan. So, medyo inipit ko lang siya. Meron tayong lemongrass. Yan. Dito natin siya itatabi sa banda sa likod. Tingnan natin kung mabubuhay siya dito. Ayan, tingnan natin kung mabubuhay siya dyan. Ito na yung ating grapevine. Ayan. Ayan, piniprep na natin yung ating soil. Hi guys! Dito tayo ngayon sa ating mini garden and nagbabalak ako mag-transfer na ng ating mga talong at itong parang bok choy natin. And yan, so yung left or remaining na soil natin, lalagay na lang din natin dito. Ayan, natanim na natin sila dito, yung ating mga talong at yung ating parang bok choy. Update tayo sa ating coriander. Ito yung parang bok choy natin. And ito yung mga talong natin or eggplant. Ito na yung tinanim nating ginger. Meron na siyang 2 or 3 na bagong leaf na tutupo. And guys, ito na yung ating twisted papaya. Nagkaroon na siya ng mga dahon dito sa side. So, siguro konti na lang magkakaugat na rin siya rito. And ito na yung ating mga lemon. And soon ito transfer na rin natin itong ating papaya kasi matangkad na siya. Ayan. Ito na yung ating mga okra. And lahat sila meron na baby leaf.
So, naka-recover yung lahat except for one pala na okra na tinanim natin dito. And eto na yung mga citrus natin. Ayan, malalaki na sila. And also, eto na yung ating kamatis na tatlo. Eto yung isang talong natin na tinanim. This one is hindi natin tinanim. And eto pa yung isa nating citrus. Yay! Ang ating patola. Ayan na siya. Nagkaroon na siya ng baging. Uy, bakit mo sinakal yung ating kamatis? Hindi siya kasali. Teka, tingnan natin kung maaalis ko. And siguro later, alisin ko. Nagkamali ka. Hindi siya trellis. Halaman siya. Nakikipag-holding hands ka. And eto na yung ibang mga kamatis natin. Sa tingin ko nakakatulong to dun sa shade na binibigay ng ibang halaman. Kasi eto na yung ating cucumber, yung pipino natin. Look! Ang tangkat na niya! Yay! Lumalaki pala yung dahon niya, no? Ayan, healthy siya. Dito ka kakapit. Dito. Yan, dyan ka kumapit. Ayan, nag-holding hands sila. Mga halaman pala may hindi mag-holding hands. Yan, dyan ka kumapit. Yan. Lagi natin silang i-guide para hindi magulo yung kanilang pupuntahan. Ayan. There we go. So, ayan na yung ating patola. If you could see, oh, diba? Yan. And, eto na yung ating talong. Dadalawa nating talong. And, eto na yung ating ginag-guide natin yung ating wow, mas mataas pa siya sa akin yung ating ampalaya. Ayan. So, i-guide na din natin to. Yan. Dito ka na pumunta sa trellis mo. Yan. Diyan ka. Yan. So, dalawa sila. Ito ba yung isa? Ayan. So, yan muna ang ating update. And it's morning. So, balikan natin sila mamayang afternoon. Guys, we're so happy to what we have accomplished today sa ating planting adventure. Keep on watching and subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101. Also, click the bell icon para lagi kayong nanonotify ng ating mga progress. Ayan, nag-holding hands na sila. They're so happy sa kanilang trellis. And also, you can watch Cooking at Home. And also yung ating bagong adventure, aqua fishy adventure, yung pag-revive ko ng aking 50-gallon tank. And leave a comment or suggestion paano pa natin ma-i-improve itong ating mini garden. So, sa susunod ulit. Bye-bye!